Yan, sige, tira. Bilis. So yan, makulay na buhay mga kabeli. Yan dyan. Hi po mga kabeli. So punta muna tayong palengke mga kabeli. So meron tayong Lomi program. So mamimigay tayo ng Lomi sa mga kabataan ngayon dito sa lugar namin, sa Arayat. Yan o, si Jan Jan kasama natin. Okay po. Hello po. So sila muna sinama ko. Pupunta lang naman ng palengke. Mamimili tayo ng kailangan natin sa Lomi para mamayang hapon pamimigay natin. Yan. Okay mga kabeli, samahan nyo kami sa palengke ng Arayat. Thank you. Yan, sakay na dyan. Na, hindi sasama na eh. Hindi ka pwede sama na eh. Punta kami palengke na eh. Sige na. Dak, kuhanin mo muna si Nenay. Pama, pesos. Pesos. Yan. Hindi ka pwede sama din. Oh. Beli ka niya lang si Nenay. Pesos. So, bibigyan mo. Sige, pota. Pota muli. Ano? Okay na. Wala nang barya dito. Oh, pesos. Pesos. Oh, pesos. Oh. Ay na, ayaw pa rin. Kaya may barya ka? Bigyan mo ang... Nabigay ko na kay Jepoy. Jepoy? Nagbayad siya sa akin utang. Ah, ito. Ayan, okay na yan. Okay mga beli, tuloy na tayo. So si Michelle, nangungulit. Bigay sa akin pera niya. Tawagin mo si Ate Andak, papasok mo si Nenay. So si Nenay kasi nakikinig lang siya sa nanay niya. Okay. Miyerkules, so Tiangki time. Ma'am Lee, hello, good morning. So mga kabeli, si Ma'am Lee Kasidling sa'yo na nagtsatsyangki yata. Shoutout Ate Emily Nars, yan. Muna tayong palengke. Ayun o, sarap ng pares namin dito. Daming kumakain. So mga kabeli, si Ma'am Lee Kasidlings, minsan pasyalan natin. Kaya lang, di lang tayo makapasok doon sa lugar niya kasi rough road, tapos maputik po ngayon. Sabi nga sa akin mga asawa niya, maputik daw ngayon sa kanila. Siguro pag okay na yung panahon na hindi na nag-uulan, bisitahin natin si Ate Lee Kasidlings. So isang kaibigan natin mga kabeli. Nakita natin, madalas naman natin siya makasalubong sa daan. At least mabisita man lang natin. Okay mga kabeli, kita-kita tayo sa palengke. Thank you. So ayan mga kabeli, nasa palengke na kami ni Jan Jan, saka ni Michael. Hi po mga kabeli. So bili lang tayong panlomi mga kabeli. Tapos si Jepoy nag-message siya kanina. Saka naman ito dyan. So si Jepoy nag-message. So doon tayo pinapakain ng tanghalian. So pagkatapos natin sa palengke, diretso tayo kay Jepoy. Kain tayo. Hello po. Sa palengke tayo. So mahirap dito hanapin yung noodles mga kabeli. Yung matataban noodles, panlomi. Yan. Talangka, magkakilo ngayon ang talangka? 320 lang po. Ha? 320 lang po. 320. Nagtanong lang po ako. Ay, 320 daw kilo ng talangka. So ayun. Ay, shoutout sa piyanang ko, Mila Lopez. Yeah, shoutout sa'yo nanay, ingat ka dyan. So Wednesday, daming tao sa palengke. Tilapia.
tilapia native, yung nabili natin sa Malolos. Napakalasa at napakasarap. So pinaksiw ni Mrs. Diyan, dali dyan. Hawak ka lang sa akin ha. Si Jan dyan oh, hawak kamay. Hawak kamay. Bakla. Si Jan dyan. Ayan na ang palengke ng Arayat. Palengke ng Arayat. Sarap eh. Tuyo. So bili tayong pansahog, yung atay balunan, tapos lagyan natin ng laman. Ate, may noodles ka bang panlomi? Wala? Okay, doon lang sa labas siguro makakabili. Yan o, Mickey. Maliliit pang mami. Masal, hello. So yung mga kainan sa loob ng palengke mga kabili yan. Bossing, meron ka bang ano dyan? Loming pang noodles? Luming pang noodles. Yung makakapal? Wala din eh. Okay, idol. Dito na kami, dito na kami. Tayo. Namiss tayo, Beli. Manok po 150. Hello po. Gusto po. Morning po. Ate, kailangan ko lang ng picture saka atay balunan sana. Tonsa. Ilan? 1 kilong picture. Diyan, tabi ka dyan. 1 kilong picture tayo sabi nila. Tapos sa atay balunan siguro 1 kilo din. So yun ang sahog natin mga kabeli. Yan, sa mga nakamiss kay Ate Ganda. Yan ang code name niya eh, Ate Ganda. Nagbabalik. Yan. Sa palengke tayo mga kabeli. So Kel, bibili kang ikaw? Sana. Pero wala akong nagugustuhan mga kabeli. Ayun. Kala kang bibili kang bag mo tol. Oo nga, wala pa tayo. Hindi pa tayo Doon sa may bangket. Ano yun eh. Sa baba. Hindi mo na lang yung ano. Doon tayo, sa manok tayo. Ate Ganda, magkano kilo ngayon? Bali yung manok sir, 150. 150. Tapos yung atay bago naman 80. Mas mahal yung balunan. Sige, sige. Okay na to sir. Nasa 20 na lang. Sa liempo nyo, magkano? 360. 360. 300 ang laman. Okay. Bumaba na ng konti. 360 na lang. Belly pambopis oh. Sarap. So magkano total ko ata? 170 na lang yung isa sir, tsaka 150. 320. So 320. Saan kayo ngayon sir? Sa Arayat. Dito, kiyatang-kaya kami. Wow. So tapos mga belly, bili tayong noodles saka gulay sa labas na ng palengke. Ating niya tek. Mati na kasaliya. Kapatagtag mo na mo naman. Kuya, 500 yung pera po na. 500 po. 320. Thank you. Thank you, Ate Ganda. Thank you po, ingat po. Thank you. Bye-bye. Tara, Gel. So, bili tayong itlog muna mga kabeli. Itlog ng manok. Gusto suki ko. Ayan kabeli. Yan, sa loob ng palengke. Dito, dyan, bili tayong itlog doon. Kahit kalahating tray na itlog siguro.
Yun o, itlog. Doon tayo sa kabila. Busy si kuya. So isa lang din naman yan. Saan dyan magkaya, Ebon? Ebon. Lay ko yan ka? Nasa CR si kuya. So si kuya, yun na yung si Whitey, sa kanila galing. So bili tayo, pengen ang tatlo. Magkano ba kalahati ate? 3? Hindi, 3 180. 180, so okay na yan. Magkano nga ting? Sakto mo ng dinalan para lang nakasakli. Yun o. Nalagyan ng kaya ka, alingwan ka. Edison. Yes, shout out Kuya Edison. Yan, egg dealer dito sa Arayan. Ay, sa kabila ba? Sa kabila. Bukala ko nandito. Sige, salamat. Bye-bye. Taragan. Hello po. Diyan, tara. Oo, matagid ka. So, gulay, saka noodles ang kailangan natin mga kabili. Hanapin natin. Noodles, yun ang mahirap hanapin yung noodles mga kabeli. Minsan wala dito nun eh. Dahil bibihira yung nagtitinda ng lomi dito sa Arayan. So punta tayo doon sa suki ko, sa gulay. Doon sa nanay, kay nanay. Yun o, fruit stand. Tabi ka dyan. Dito tayo dyan kay nanay. Namiss na tayo ni nanay sigurado. Noodles na sinasabi ko, yung malalaki. So yan mga belly, pag nainitan yan, lolobo pa yan. Mamamaga yung pinaka noodles. So pengi ang 6 na ito ate. Meron ba dyan? Yung nakita. So yan na. Tapos kikiam, lagyan natin kikiam, carrots, repolyo, carrots, repolyo. Saka cornstarch, oyster sauce. Ilang kilong kano? Kahit mga kalahati siguro to. Tala. Yun, sigurado mahal ang gulay ngayon. Magkano gulay nyo ngayon sa carrots, sa repolyo ate? Sa carrot, 50 kalahati. 50, 100 kilo. Repolyo mo magkano? Ito 120 po. 120 kilo. May nata dyan. Tol, sibuyas, bawang tol. Ayan sa likod. Yun o. Liliit, ayun, malalaki na lang kuhanin natin. At least 2. Diyan, kuha kang bawang dyan. Ay, kunin mo dyan. Suka na lang wala mong bayad mo. Okay na yun dyan. So dito wala yung nabibili kong kaparehas sa baliwag na talop. Bawang talop. Ate, pengen 1 kilong cornstarch. 1 kilong cornstarch, Meg. Tabi ka dyan, tabi ka. Tapos tingin tayo seasoning dito sa loob. Ha? Diyan ka lang, dyan ha. Magkano susunod? Kanino cornstarch? Yun o. So, kuha tayo na ito. Oyster. Yan. Ano pa ba? Naiya si kuya. Okay na to. Kel, may mantika tayo. Ito na yan ah. Yung Lagay mo na ah. tinatapon nyo yung mantika tol. Hindi tinatapon. May mantika ako yung tira. Ha? Ilalagay namin sa bote. Isang pirituan lang naman. Kung manok lang na may pinagpirituan, pwede pang panggisa-gisa yun eh. Tinatapon ni Michael mga kabeli. Hindi po mga kabeli. Okay. Shoutout nga pala sa ating sponsor, Ate Weng Manlutak, yan, sa baby niya. Mamaya po babanggitin natin kung yun, birthday yata nung anak niya.
Hello po mga kabeli. So ayun mga kabeli, nakabili na tayong gulay saka ating lomi. Hello po mga kabeli. So itong lomi na to, 6 na pack mga kabeli. Pag naluto na po yan, mga 2 kaldero na po yan. 912, 900. Okay. Mga kabeli. Mga kabeli, yes. Okay, thank you ate, bye bye. Diyan tala, awak ka sa akin. Mga kabeli, balik na tayo sa ating sasakyan. Okay mga kabeli, kita-kita tayo kila Jepoy. So doon tayo maglalans. Ayun mga kabeli, malapit na tayo kila Jepoy. Kaya lang, iniisip ko Tiangge ngayon, ewan ko kung makapasok tayo doon sa lugar nila Jepoy. So yung bundok Araya to. Ano? Diyan? Diyan lang sa labas. So maglalakad tayo, papasok. Oo, so sabi ni Jan mga kabeli, dito lang tayo sa labas, Pumarada. Okay na Jan. Okay. So dito lang tayo mga kabeli. So paano yung pinamili natin? Mga kabeli, pasok tayo kita Jepoy. Mga kabeli, lakad muna tayo. So ayan o, Tiangge mga kabeli. Jerome, merienda. Si Jerome mga kabeli, kapitbahay ko, bumibili ng merienda. Ano? Ito, wala ano to mga kabeli, Tiangge kung tawagin. Ayan, ayusin lang natin camera natin. Okay. Ayan. Okay. At si Janjan kilala rito eh. Naging barangay official si Tanod, si Janjan, barangay police. Yan o, Tiangge. Baboy 230. Manok. So, ay! Kamusta po kayo? Kuya Rado, yun o. Nakapesto ka? Ayun, ayos. Marami ka tinda kuya? Saan nagtinda? Munta namin magkano. Sige Rado. Ayun o, Mami Bless. Ayun o, Yakult Lady. Itlog. So diba, kanya-kanyang diskarte lang mga kabeli. O, tignan nyo. Meron pang pang-puts pa. Tanggal sa kalyo. Tanggal sa kalyo. Ayun o. Lugaw saka daming tao mga kabeli. Ito sa barangay lang namin mga kabeli. Tapos ayun, mga damit, brand new blouse. Walang fitting room. Oh. Kabeli. Ayan o, mga price nila. Short saka ano, short saka Payang, nano yan? Ayan sa loob may mga nagtitinda rin ng damit mga kabeli. Payang, thank you, thank you. Yan, mga kakilala tayo dito mga kabeli. Mga gamit sa kusina. May mga China mga kabeli na mga gamit. Adyo. Ay, shoutout yung ubap. Shoutout mo rin sarili mo. Raymond De La Cruz. Ay, pare, tsaka pala ngayon. Okay mga kabeli, malapit na tayo kila Jepoy. Thank you, thank you, thank you. Subscriber natin. Aboy. Puso. Ginakataya, masarap. Ano yung call? And then ano? Susumpapa. Susumpapa mga kabeli. Ay, yung suki ko pala ito. Tilapia. Opo, nakawano na ako. Nakabili ka na? Opo. Sit po. Wala pa busit yan. Wala, ano po to, panlomi. Yan. Ay yung bahay nila Lola Perla mga kabeli. Nakamayi kita. Kilala si Janjan. Oh. Yan, mga mantika mga kabeli.
Okay, dito si Jepoy, ayun yung tricycle, kolong-kolong niya, nandito na. Okay, lunch tayo kay Jepoy. Mga kabeli, ito na yung apartment ni Jepoy. Kasalukuyan nagluluto siguro ng panangalian. So time check, 10:30. Poy! Sarado yung gate. Yun o. Yan, kaya mong buksan yung gate dyan. Ayan, bukas na dyan. Yung ilalim dyan. Taas man. Ayan, yan, bukas na. Okay mga kabeli, tignan natin yung piniprepare ni Jepoy ng panangalian. Mga kabeli, silipin natin si Jepoy. Nagluluto sa likod. So yung dalawa, anong ginagawa niyo dyan? Si Janjan lang tayo nagkabomba. Pinagod mo si Janjan, Michael, ha? Padaan ako. Ha? Hindi po. Ayan o, tama mo si Janjan pala. Ugas kang kamay dyan. Oo. Sige. So silipin natin si Jepoy mga kabeli kung ano linuluto. Yun o. Hello po mga kabeli. Ano yan? Tilapia po. Mga tanghalian. Anong ulam natin? Anong Tilapia, puro gulay. tilapia? Tapos mga kabeli, ito yung buro. Yun, sarap yan mga kabeli. Tapos ito gulay natin. Oo, taga. Laga, may alaga talaga oh. Yun. Kaya mo rin siya. May alaga oh. Sabi mo laga, ilalaga niya yun. Kaya mga kabeli, minsan kasi hindi napapansin yung mga wood na yun nasa loob ng gulay. Yun. Okay mga kabeli, hintayin natin maluto si Jepoy tapos lunch tayo. Thank you. So mga kabeli, start na tayong kumain. So nakapagluto na si Chef Jepoy. Hello po, sarap po. Kain po tayo. So ito yung lunch namin mga kabeli, may mustasa. Tapos meron tayong steam na okra, sitaw, talong. Ito the best dyan, buro. Burong isda, tapos meron tayong tilapia. Yan, baba mo damit mo dyan. Yan, tapos kausap ni Janjan si Kuya Rod Payad. Yan, Baby Angel, shoutout sa'yo. Ate Hilda Payad, shoutout din po. Yan. Yan mga kabeli, Kuya Rod Payad, kung naririnig niyo po yung parating pangalan na binabanggit ko, siya po yung kaibigan natin, nasa Canada po sila. Tatay po siya ni Team Angel, yan. Mga kabeli, kumusta po? Ayun. Kain tayo kuya, sarap ng ulam na rinedi ni Jepoy. Ayun si Jepoy oh. Ayos, thank you sa suporta Kuya Rod. Okay. Saka sa pamilya, thank you. Ingat ka. Thank you. Shoutout mo muna si Angel, kuya. Shoutout mo si Angel. Shoutout sa aking baby, si Angel. Yun, baby Angel. Asawa, si Hilda. Yun. Okay, kuya. Pauwi na ako mamaya-maya. Okay. Okay mga kabeli, start na tayo kumain. Magpipray si Janjan. Kamot na naman ako. Okay po. Okay. Okay mga kabeli, kain na tayo. So magpipray uli. Yan na, yung nag-request na si Janjan parati nag-lead ng prayer natin. Ayan, siya po. So yan na, may mustasa tayo tapos buro. Game, Jan. Lord, Yun. Thank you, Jan. So mga kabeli, wala yung team kabeli natin. So call time ko kasi 1 PM sa bahay. So magkikita-kita kami doon. Okay, start na tayong kumain mga kabeli. Ay, si Jan Jan, no? Mamang ka kanya, Jan. Yung kumakain ng buro si Jan Jan. Tapos si Steam. Sandwich dyan, no? Mga kabeli, ganyan yan, no? Pagkain ng mustasa. Ito yung tinatawag na samjing kapampangan. So samjing kasi, tapos lagyan mo isang gulay pa sa gitna. Tapos may isda ka. Ito na lang. Samjing kapampangan. Isda, buro, tapos mustasa. Diba samjing ganyan? Kaya nabansagan itong samjing kapampangan. Hop. Harap mga kabeli.
Shoutout Ate LLD. Kain po. Naalala kita pag ganito. Emily Nars, Tati Nanay Norma, sa Tito Jess. Yan. Tita Flower, Kuya Roy. Yaman yung puro. Mga po. Ayun, love from Vancouver, Canada. Yan, shout out po. Namali ata ako ng banggit dun sa wheelchair nung isang araw. Yan, pasensya na po. Sarap dyan? Yan, mamahan. Gula. Abeli, oh. Samji. Ang sarap. Buto naisipan mong bumili na itong mustasa. Pagkakataon tayo din mukha ng Magkano mustasa ngayon? Puro beses. Nakapumito yung ano sa mahal gulay nga. Talong. Sarap. Gulay, talong. Beli, mas masarap pa sa Yaki Mix to eh. Kung sa Yaki Mix naglagay sila ng ganito, mas okay. Total, international food naman, pwedeng buro eh. Diyan yung duwi na. Ha? So ayun mga Beli, tapos namin kumain. Ayan na po yung nangyari. So dalawa lang pala kami ni Jeff ay kumain ng gulay. Diyan, busog. Busog po mga kabeli. Busog. Busog po. Salamat po. Kusog po, salamat po sa may bahay namin kinainan. I-Grace sa akin, Jepoy, salamat po. Parang piyesta ah. Okay mga kabili, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef At least naipasyal namin guys sa palengke. Abangan nyo po yung program feeding natin para sa mga bata. So magluluto tayo ng lomi. Yan, tapos babatiin ko lang po ng happy birthday. Yun. Ano po pangalan? Yan mga kabili, sarap ng lunch namin ngayon. Luto ni Jepoy. Yan, buro, tilapia, mustasa, gulay. The best. Yun happy birthday Saira. Yan, happy 13th birthday Saira. So yan, siya po yung may sponsor ng ating program feeding. So Lomi, yan. So yan, happy birthday from Weng Manlutak, na Ate Weng Manlutak. Yan, Ate Jo, Kuya Aris, thank you sa suporta sa Team Kabeli. Ingat ang lahat. God bless all. Hello po, guys. Thank you. Bye-bye. Wala na, ano man. Hello po mga kabeli.